Hello mga ka-riders, magandang araw sa inyong lahat and welcome na naman sa aking channel. Uy, agoy sa lalim tubig. Ay, tani. Sa episode na to mga ka-riders, ang gagawin ko ngayon or ang destination ko ngayon ay pupunta ako ngayon sa Mactan Shrine. Yan ang isa sa mga tourist spots dito sa Lapu-Lapu City. Ang lugar na yan po ang lugar kung saan naganap ang labanan nila ni Lapu-Lapu at ni Magellan, kung saan natalo ni Lapu-Lapu si Magellan. So ipapakita ko sa inyo mga ka-riders ang lugar kung saan naganap ang labanan nila ni Lapu-Lapu at ni Magellan. So tingnan natin doon kung ano na ang pagbabago doon, kung may pagbabago ba, dahil matagal na akong di nakapunta doon. Kahit mainit pero di ganong mainit ang panahon. Siguro ganito pag Pebrero. Pero next month wala na, ting summer na, init na. Okay dito dahil walang traffic. Kaya dito ako dumaan dahil di ganong matraffic dito. Dahil kung doon pa ako dumaan sa may merkado, grabing traffic doon. Kaya dito ako dumaan. At saka malapit to sa amin.
na tayong makarating sa ating destination mga ka-riders. So, mga ilang minuto na lang. By the way, sa mga di pa nakapunta dito or di pa alam ang Lapu-Lapu City, ang lugar na to, dito po makikita nyo ang Mactan International Airport. So, dito sa Lapu-Lapu City. Pwede ba tayo makapasok diyan ha? Tingnan na natin kung pwede ba. Ay, sarado. Dito tayo. Ha? Luyo age? Pwede na makasuda ano? Ha? Naam ko. So binago na pala ang style dito mga ka-riders. Maganda na. So punta tayo doon. Ha? Sige, salamat sir. So ang entrance binago na. Dati doon ngayon sa likod na pala. So pasok tayo ngayon. Dito. Saan ko ang motor? Saan kaya tayo makapark ng motor, no? Tanong tayo. Saan parking ng motor, di ba sa'yo? Ari lang? Sige, ato lang dito. Okay. Ari lang na ako. Dito lang pala park ng motor. So, pasok na tayo mga ka-riders. Tingnan natin sa loob kung ano na ang pagbabago doon sa loob. Dahil dati hindi naman yan ganito. Ngayon, ang luwag na ngayon Parang maganda na ngayon kaysa dati. By the way, dito pala ang lugar kung saan naganap ang labanan between nila ni Magellan at saka ni Lapu-Lapu. Dito sa lugar na to mga ka-riders. Di ko lang alam kung saang banda natalo si Magellan. Dito rin ginagawa ang tuwing April 27 yata yun, ang reenactment sa labanan nila ni Magellan at sa kanila Lapu-Lapu. So dito mga ka-riders, ang laki na ang pagbabago ngayon. Dati hindi mo makita ng diretso ngayon dito may ginagawa pa dito Ano kayang gagawin nila dyan? Baka may extension pa siguro para lumaki yung park. So yan si Lapu-Lapu, ang lolo ko.
na matapang. So, di ba ang ganda mga ka-riders? Yan. Yan si Lolo Lapu-Lapu. Pero sa history daw, di man raw si Lapu-Lapu talaga ang nakapatay kay Magellan. Iwan ko kung totoo ba. Ang nakapatay doon iba kasi. So tingnan ng Lapu-Lapu, basahin nyo. So dito, yan ang labanan dati. Yan makikita nyo, naglaban si Lapu-Lapu at saka si Magellan. Siguro yung dalawa na yan, si Lapu-Lapu at saka si Magellan yan. So hanggang dito na lang ako mga ka-riders. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli.